bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagkamali, natuto, at sumubok ulit. Hi, DJ Rocky. Simula pandemya, ay nakikinig na ako sa programa mo. Hindi ko inaasahan na isa rin pala ako sa mga magpapadala ng mensahe sa iyo. Itago mo na lang ako sa pangalang Cha. At ito, ang aking secret file. When I was 16 years old, may girlfriend ako. Mag-iisang taon na ang long-distance relationship namin. Itago natin yung girlfriend ko that time sa pangalang Sari. Then one day, I got bored. And I tried Omegle. Nung panahon na yon, ay active pa yung site na yon. Alam ko na sobrang immature, nagagamit ako ng site na yon kahit may girlfriend naman ako. Pero sinubukan ko lang naman. Then I met this girl na itago natin sa pangalang Ria. Mas matanda siya sa akin. That time, I think, 21 years old na siya. At first, akala ko, friendly gesture lang ang lahat. Hanggang sa tumawid ang usapan namin sa IG. Naikwento ko naman sa girlfriend kong si Sari na may nakilala ako. Nabanggit ko sa kanya na para kong ate yung taong nakilala ko ron. Okay naman si Sari about it. Sa araw-araw na pag-uusap namin ni Ria, dun na ako nakaramdam ng kakaiba. Pakiramdam ko ay nagugustuhan ko na siya. Then one day inamin ko kay Ria na may girlfriend ako. Eventually humingi ako ng tawad sa kanya. Akala ko hihinto na ron ang lahat. Pero naging mas malalim ang koneksyon naming dalawa. Because at that time, she needed someone na makikinig sa kanya. Nasakto pa na ako yung taong laging present para sa kanya. Few days later, inamin ko sa girlfriend ko ang ilang ginawa ko.
Nasaktan siya sa mga nalaman niya. Nagalit siya. Then doon na ako nag-decide na putulin na ang ugnayan namin ni Rhea. Nag-usap kami ni Sari. Naayusin namin ang relationship namin. Dahil naman sa akin kaya nagkaroon ng gusot ang relasyon namin. Akala ko magiging okay na kami ulit. Hanggang sa isang araw, nakatanggap ako ng text mula kay Rhea. Hindi ko naisip kung tama ba o mali na mag-usap pa kami. Pero gustong-gusto ko siyang kausap. At kahit busy siya, nagme-message ako sa kanya. Magtatapos na kasi siya noon sa kolehiyo habang ako naman nagsisimula pa lang sa buhay. Ang layo ng agwat naming dalawa. Pero wala lang sa akin yun. Wala lang sa akin yun. Basta ang alam ko, masaya ako kapag si Rhea ang kausap ko. Alam kong mali pero nagugustuhan ko talaga siya. Alam kong mali. Na hindi ko sabihin ang totoo kay Sari. Na maglihim ako sa kanya. Pero wala eh. Ang gaan ng lahat kapag kausap ko si Rhea. Nagtatawagan kami na umaabot ng madaling araw. Sobra ko siyang na-appreciate kapag pagod siya. Tapos tatawagan niya pa ako. Ganun siya. Ipaparamdam niya talaga sa'yo na importante ka. Pero syempre nakukonsensya ako. Gabi-gabi iniisip ko yung girlfriend kong si Sari. Kapag nagme-message si Sari sa akin ng I love you, hindi ko alam kung re-replyan ko pa siya ng I love you too. Hanggang sa isang araw, hindi ko na kinaya. Hindi na kinaya ng konsensya ko. Inamin ko na kay Sari. Nangingi ako sa kanya ng breakup. Kasi alam ko namang hindi niya ako deserve. Humingi ako ng tawad sa kanya. Ayoko na magstay pa siya sa kagaya ko. Kaso nagulat ako. Nung magmakaawa si Sari sa akin, na huwag raw akong makipaghiwalay sa kanya. But I insisted na maghiwalay na kami kasi hindi na kaya ng konsensya ko kung mananatili pa siya. Then after naming maghiwalay ni Sari, ay nalaman ko na may girlfriend pala si Rhea. Paano ko nalaman? Through her friend. I was hurt, I was confused. Naguguluhan ako sa parte na may girlfriend pala siya tapos sa akin niya inaksaya yung oras niya. Alam ko na ang kapal ng mukha ko nung sinaktan ko ang girlfriend kong si Sari tapos ang ending, ako rin pala yung uuwing luhaan. Never naging malinaw kung ano man ang naging sa amin ni Rhea. Umabot ng 1 taon na gano'n. Hindi ko naiintindihan pero nagstay ako kasi mahal ko siya. Di niya ako binigyan ng assurance. As in never. Lagi siyang nagsiselos kapag nagme-mention ako ng iba.
Pero hindi ko maintindihan kung ano nga ba talaga kami. Hanggang sa nalaman niya na may gustong manligaw sa akin at doon na nagsimula na maging lulubog at lilitaw ang pag-uusap namin. Sobrang sakit na halos itapon ko ang lahat para sa kanya. Yung tipong litong-lito ako. Sa sitwasyon na meron ako. Ano ba tayo? Ano ba ako sa'yo? Mahal mo ba ako? Until she admitted that she loves me. She said she loves me. Pero hindi ko naman naramdaman yung love na yun. Kasi kung mahal niya ako, dapat hindi ako naguguluhan. Alam kong late na pero lumayo ako. Respeto na lang para sa kanila at para sa sarili ko kasi pagod na ako katatanong kung saan ba ako lulugar sa buhay ni Rhea. After a few months of not communicating, bigla na lang siyang nangumusta. Ramdam ko sa sarili kong mahal ko pa rin siya. Pero mas nanaig yung pagbavalue ko sa sarili ko. Naging casual ako sa kanya. Kung hindi siya mangungumusta ay hindi rin ako magme-message. Once in a while, nangungumusta siya. Hanggang sa nagkaroon ako ulit ng girlfriend. Sa bago kong nobya, sa kanya ko binuhos ang atensyon ko. Sinubukan kong ibigay yung buong ako. Pero na-realize ko na nakakatrauma pala yung nangyari sa akin. Na tipong hindi ko kayang i-push yung sarili ko na ibigay lahat. So naging toxic ang pagsasama namin ng bagong nobya ko. Kalaunay naghiwalay kami. Ilang linggo matapos ang pangyayari, nagulat na lang ako nang biglang nag-message si Sari, my ex-girlfriend. Tinatanong niya ako kung pwede pa ba. Alam ko sa sarili ko na hindi ko deserve si Sari. Sobrang bait niya. At sobrang laking gusot ang nagawa ko sa relasyon namin. Kinausap ko siya ng maayos at sinabi kong wala na talaga. From that moment, sabi ko na sa sarili ko, aayusin ko sarili ko. But then, na-realize ko na ang coping mechanism ko ay uminom lang ng uminom. Magwalwal ng magwalwal. Hanggang sa natagpuan ko na lamang ang sarili ko sa loob ng ilang buwan na unti-unti binubuksan na ang puso. By the way, hindi na kami nag-uusap ni Rhea. Hindi na rin kami nag-uusap ni Sari. At nung handa na ako, doon ko nakilala si Kim. Akala ko wala na akong mamahalin ng todo-todo bukod kay Rhea. Pero mali ako. Si Kim, halos gawin ko na siyang mundo. At ganun din siya sa akin. Nang makilala ko si Kim, umokey ang lahat sa akin. Ang gaan lang. Dan isang araw nang umusta na naman si Rhea. Sinabi ko sa kanya na may girlfriend na ako. And from that moment, hindi na siya nangumusta ulit. Ang balita ko na lang, she's working and privately living sa Visayas. Kami ni Kim, masaya. Masayang masaya sa relasyon namin. Baon-baon ko ang mga natutuhan ko sa mga pagkakamali ko sa nakaraan ko. Alam kong nagkamali ako. Alam kong nawala ako. Alam kong naubos ako. Pero ang mahalaga,
Natuto ako sa lahat ng mga yon. Especially sa mga pagkakamali ko. By the way, DJ Rocky, I'm a lesbian. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Cha. At ito, ang aking secret file.